Pastaw. Yo, what's up? Mawarak na po mga Cornamental. Punta tayo kay Julius. Julius, kukuha tayo ng Japanese koi na idadala natin mga Cornamental kay sa oras. Doon natin i-release. Doon tayo magpapalaki mga Cornamental. So, ayun. Galing sa dagat na ang Kimorales ito yan. So iba nga dyan Kimorales, Kimoritis na. Piranan pa ng Ako hindi pa nagkakapirat. Kaso aking Loren man daw May pa daw. Dali na daw magyaman. Kulang na sa nakorta. Dali na magyaman. Yo, andito na tayo mga ka-ornamental. Ano ta, nakabag ka ngayon? Let's go! Let's go! Sabi ni. Punta na natin si Julius. Hello! Yun mga ka-ornamental. Limang maliliit lang yung kinuha ko kasi may kukunin pa kaming malalaki. Siguro 2 piraso. Yung naghahanap dyan ng quality koi. Ito kay Julius Calios. I-master. PM na lang kayo mga ka-ornamental. Tapos pag pumunta kayo dito sa mismong bahay niya, ikaw pa ang magpipili at ikaw pa yung mismo huhuli kung alin yung matitituhan mo. So yun. Yun namin papalakihin. Para ito kay Tito Silon. Ito lang. Hey, brother.
of Tobacco City. Alright, punta na tayo. Papainang magandang taon. Ay, sa tutod na? Oo. Parang nag-uunang lugar. Okay, oras na tayo mga karnamental. Ayan, wow. Wow. Ano yun ito? Marambis na naputulan. Tinamutulay na. Iyo. Ayan, doon pa tayo sa unahan. Umuulan daw mga karnamental. Ulan na ako. Mura na po, mga tao. Ano ba walang langit dito? Ito ka, umiyagan. Rainforest talaga yun eh. Saka ko palang bayanin ito. Chani na ni Kuya Vic. Dawa, pikit na. Sing ka nagputol. Ora ko ng payo. Uraw naman, bro. Sa Lakas ng dalan. ulan, mga ornamental. At least nakapayong. Napurot ko bagay sa dalan. Matigbuburog tak man ang tindahan pagkatapos gamit. Uri ng panahon dito sa oras. Wait muna. Makaskasong kamang pa, no? Ota. Yan, Alit kami ng ilog. kabilang ilog, mga ornamental. Ay, nakita dyan, di pwede magsuong na, no? Mahulog ako. Ngayon na, madiretso na ako. Yan na, ka-ornamentals. Let's rock! O ano yung tanong?